6, 12 po. After a week din. Gyau, Gyau. Punta ka dito. Kasi ngayon lang ulit siya nakaakyat dito. Tingnan mo lang dito. Gyau, Gyau. I-rub niya para ma-distract siya. First time niya mag-i-injection, no? Last time, hindi naman siya na-swell. Hindi po. Binigyan ko na siya kanina ng food. Gusto mo ba ulit ng food? Pwede ba yan? Nagumilat siya. Bali, ano pong expectations namin sa kanya Usually po, as with any vaccinations, possible na meron.